microphone singing lang na palagasi sunod na tanang news of the day Lord manana kaya family Ay nasong ni Kumya ang panglay nung tokang ay da Mungisina aurali Manmogana abadi Jinana agyusha Angela Data microphone Shingi lang na palagasi Sulong na tanang news of the day Lord malang na kaya family Day man na kusuna Dara ay pagkasap Hot shot in the corner na Hot loop in the down na Kadain chukong timo Hot na